Magandang araw, kalakbay. Tulad ng karamihan ay isa rin ako sa mga mahihilig makinig ng mga kwentong hango sa tunay na karanasan ukol sa mga aswang. Ako nga po pala si Zenaida, tubong Tacloban, Leyte. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari ito noong bagong salta pa lamang kami ng aking mga magulang sa Caloocan. Bali, kalakbay, nakatira kami noon sa Caloocan sa Purok ng Sapphire. At nung mga panahong bagong salta pa lamang kami, kung hindi ako nagkakamali, ay nasa edad 15 anyos pa lamang ako noon. Bali, 4 kami magkakapatid at ang ate ko ay may asawa na. Habang kami naman ng aking mga kuya ay kasalukuyan pa lamang nag-aaral noon. Isang madaling araw, habang nagluluto ang aking ina ng pagkain para sa babaunin namin sa eskwelahan, ay nakita niya ang kapitbahay namin na nakatanaw sa gawin ng bahay namin mula sa bakuran nito. Nga po pala, ang nalipatan naming lugar noon ay malawak na lupang natatabunan na ng talahiban at ang gilid ay sapa na, o sa tinatawag sa amin ay creek. Maliit na sapa lang kasi iyon, kalakbay, at binakuran ng malaking pader para hindi umapaw ang ilog kapag panahon na ng tag-ulan. Bahain kasi ang lugar na pinagtitirikan namin ng bahay noon, kalakbay. Sa tawid naman ng sapa ay may nag-iisang bahay na sementado at may nakatira doon na isang matandang babae. Ayon pa sa mga kapitbahay namin, kalakbay, na may aswang doon sa lugar namin. At ayon pa sa mga ito ay may pinaghihinalaan na sila kung sino ang aswang. Nakita daw kasi nila noong minsang madaling araw sa talahiban ang isang napakalaking ibong bumulusok sa lupa, at nagulat na lamang sila noon nang matanaw nilang tumayo ang matandang babaeng nakatira sa tawid ng sapa. Tinanong nila kung ano ang ginagawa ng matanda at nasaan na ang malaking ibon. Kung bakit bigla na lamang iyong nawala at saan na nagpunta. Hindi naman makasagot ang matanda. Bagkus ay hindi makatingin ng diretso ito sa kanila at dahan-dahan naglakad patawid sa sapa. May tawiran kasing tabla na nakalagay sa magkabilang bakod. Kaya simula nung nakatira na kami sa katapat ng bahay ng matanda sa tawid ng sapa, ay binilinan kami mag-iingat palagi. Dahil sa ang matandang iyon, ang kanilang pinaghihinalaang aswang. Noong una ay pinagmamasdan lamang ng aking ina ang matanda. Baka daw kasi may hinahanap lamang iyon. Subalit napapaisip ito kung bakit nakatingin sa bahay namin ang matanda. Gayong naghahalo ang liwanag at dilim pa lang ng mga oras na iyon. Dahil papasikat pa lamang ang haring araw noon. Maya-maya pa'y lumabas ng bahay ang aking ina para sana'y tanungin ng matanda kung ano ang sadya at bakit sa bahay namin ito nakatingin. Ngunit saktong paglabas ni nanay ay dahan-dahan naman pumasok sa kusinang pintuan nito ang matanda. Ano kayang nangyari sa matandang iyon? Ilang araw ko nang napapansin na palaging nakatanaw dito sa bahay ang matanda. Pero sige lang, huwag lang talaga kitang mahuhuli at baka makatay pa kita. Wika ng aking ina sa kanyang sarili. Kung hindi niyo po kasi naitatanong, kalakbay, isang mananabat po ang aking ina, o sa tinatawag ng karamihang nagdadasal ng patay. Bukod pa roon ay marami rin siyang alam tungkol sa mga buhay na salita, mga antingero at nagdidiwata kasi ang aming lahi. Kaya naman kahit unang tingin pa lang ng aking ina, ay ramdam na nito na may maitim na aura ang matanda. Ang sabi niya pa nga sa amin ay alam niyang pilit lamang na itinatago ng matanda ang pagkakakilanlan nito bilang aswang. Wika niya pa, hindi naman niya gagalawin ng matanda basta't huwag lamang siyang unahan. Hindi kasi takot ang aking ina sa mga usaping kababalagan, partikular na ang aswang. Paano ba naman kasi, kalakbay? Ipinanganak at lumaki sa bundok ang aking ina. Bumaba lamang siya sa baryo noong mag-asawa na. Isinama na kasi siya ng aking ama sa baryo kung saan naninirahan si tatay noon. Hanggang sa napunta na nga kami sa Caloocan.
Lumipas ang mga araw na patuloy pa rin kaming nakakarinig ng huni ng aswang. As in aswang talaga, Kalakbay. Dahil sa kung huni lang ng pato ang naririnig namin tuwing gabi, dapat sunod-sunod iyon. Ngunit iyong naririnig namin ay 2 beses lang tutunog. Tapos mga ilang minuto ay muli na namang huhuni ito. Tsaka nga pala, Kalakbay, maidagdag ko lang. Walang nag-aalaga ng pato sa purok na tinitira namin. Wala ring nag-aalaga ng itik. Kaya malabo talagang pato o itik ang naririnig namin. Nagwika naman si nanay na hayaan na lamang namin iyon. Basta't huwag lamang raw talagang subukan ito na tumapak sa lupa namin. At sisiguraduhin ng aking inang tatagain niya ito. At dila lamang ng aswang ang walang latay. Nang mga panahong iyon, Kalakbay, ay tanging ganoon lamang ang aming naririnig. Wala namang kasing nararamdaman na may dumapo sa bahay namin. Subalit ang buong akala namin noon, Kalakbay, na kapag may kapitbahay kang aswang, ay hindi ito nananalo ng kapitbahay o nang bibiktima. Pero mali pala. Dahil sa isang gabi noon, mataas ang lagnat ni Kuya Marlon. Gawa ng natamo nitong sugat niyang malaki sa may paa. Nasa kasarapan na ng tulog si Kuya noon. Ay bigla na lamang siyang nakaramdam na para bang marahang may kumukutkot sa sugat niya sa paa. Masakit daw iyon at mahahaba ang mga kukong tinutuklap ang bendang nakalagay sa kanyang sugat. Noong nagising ito at idinilit ang kanyang mga mata, ay ganoon na lamang ang kanyang pagkagulat at agaran na pabalikwas ng bangon. Sa kadahilan ng may nakita siyang malaking pusang kulay itim na nasa paanan niya. Malaki at nakakatakot raw ang hugis ng mga mata ng pusang iyon. Habang nakatagilid ang mukhang titig na titig sa kanya na para bang isang tao kung makatitig. Dahil sa gulat ni Kuya ay agaran na siyang napasigaw at malakas na tinadyakan ang pusang itim sa kanyang paanan. Ganoon na lamang ang gulat ni Kuya Marlon noong makita niyang mabilis na kumaripas na ng takbo palabas ng kanyang kwarto ang pusang itim. At nung sundan niya na iyon, ay hindi agad lumusot iyon sa malit na butas sa gilid ng aming kusina. Napabangon naman ang aming mga magulang. At sapo-sapo ang dibdib na nilapitan si Kuya at tinanong kung ano ang nangyayari sa kanya. Sasagot na sana si Kuya Marlon nang biglang masipat ni Nani na tumatagas na ang dugo sa paa ni Kuya. Maging kami rin ng isa ko pang kapatid ay nagising na rin. Dahil sa malakas ang pagkakasigaw ni Kuya Marlon at paikaikang naglakad. Nasugatan po kasi si Kuya Marlon noon nang putuloy nila ang mga talahib sa bakuran namin. Inuumpisa na kasi naming linisin ang bakuran para taniman ni nanay ng mga gulay habang nag-iipon pa si tatay ng pera para sa gagawing karugtong ng bahay. Nanlaki naman ang mga mata ni tatay at agaran nang pinaupo si Kuya sa upuan para tingnan kung ano ang nangyayari sa kanyang sugat at bakit dumudugo iyon. Habang sinusuri ni tatay ang sugat ng aking kapatid, ay naikwento naman ni Kuya ang nangyari kanina at kung bakit ito napasigaw. Lintik talaga iyang kapitbahay nating si Mercy. Ang lakas ng loob na pasukin tayo dito sa mismong pamamahay natin. Wika ng aking ama. Narinig ko naman nagsabi si nanay na siya na raw ang bahala sa aswang at huwag nang mag-alala pa si tatay. Dahil sisiguraduhin niyang mapupuruhan talaga iyon sa susunod na makarinig pa ulit siya ng huni ng wakwaka. Tignan mo nga itong anak mo at baka malagyan ng laway ng aswang. Utos ng aking ama sa aking ina. Ayon kasi sa aking ama, Kalakbay, ay kayang manyanggaw ng aswang sa pamamagitan ng paglagay ng laway nito sa sugat ng isang tao. Maging sa tenga rin kapag napatakan ka ng laway nito o kaya naman ay sa bibig, ay kayang-kaya ka na nitong yanggawin. Basta't kung sasadyain lamang ng aswang. Matapos sariin ni nanay ang sugat ni Kuya at patakan ng langis, ganoon na lamang ang panglalaki ng mga mata ko nang makita kong bumula ang sugat ni Kuya Marlon at parang gumalaw ang laman ng natamaan ng itak. Maya-maya pa imbis na kulay pula ang likidong lalabas sa kanyang sugat,
ay bigla na lamang iyong naging kulay berde. Tarantado talagang kapitbahay ito. Hintayin mo lang. Matapos lang ako rito ay yayariin kita. Dinig kong wika ni nanay. Panay pa rin ang pag-uusal niya ng mga buhay na salita. Panay pa rin ang pag-uusal niya ng mga buhay na salita. Tapos ay iniihipi yun sa sugat ni kuya. Pagkatapos ay nakita kong kumuha si nanay ng isang maliit na bato na ang hugis noon ay bilog na akalain mong holen. Hinipan niya iyon ng buhay na salita at idinikit iyon sa paa ni kuya kung nasaan banda ang sugat nito. Sa maniwala man kayo't sa hindi kalakbay, habang ginagamot ni nanay ang kapatid ko, ay rinig kong may lumalagabog sa labas ng bahay namin. Para iyong baboy na nangangati ang katawan at ikinukuskus iyon sa lupa at sa mga punong madadaanan. Panay rin ang pag-angil niyon na para bang pusang naglandi o kaya'y may nakaharap na pusa rin at nagbabangayan. Zenaida, magsiga ka ng kahoy sa kusina. Bilisan mo. Utos sa akin ng aking ina. Ay nay, si kuya na lang po. Natatakot ako. Wika ko sa aking ina. Ay sus, wala namang gagalaw sa'yo dyan. Bilisan mo na at gagamitin ko ang agipo. Utos niyang muli sa akin. Siya nga po pala kalakbay. Iyong agipo po ay pinagsiga ang kahoy. Iyon kasi ang tawag namin sa probinsya ng Leyte. Ayon kasi sa aking ina, isang sumpa umano sa aswang ang agipo at takot ang mga ito kapag binapato mo sila nito. Dahil sa oras na matamaan sila ng agipo na nanggaling sa kahoy, ay mahihirapan ang gumaling pa ang aswang. Kahit nagamutin pa ng sariling laway nito ang sugat o kaya'y lumublob pa ito sa sapa para magmukhang namamaga lamang ang sugat at hindi sanhi ng pagkapaso at nagmula sa agipo, ay hindi pa rin ito maitatago. Dalian mo na at nariyan sa bakuran natin ang aswang. Pagalit na utos ni nanay sa akin. Nagmungkahi naman ang aking ama na siya na lamang ang magsisiga. Sa paglipas nga ng ilang minuto, ay nakita kong umuusok na ang mga kahoy na sinisiga ng aking ama. Nakarinig naman kami ng huni ng wakwak na nagpapabalik-balik lamang sa labas ng aming bahay. Kung kaya sa sobrang inis ng aking ina, ay kinuha nito ang 2 pirasong agipo at agad na lumabas ng bahay. Ano, matapang ka? Halika rito at magkasubukan tayo. Hindi yung nagtatago ka dyan sa talahibang punyemas ka. Galit na sigaw ng panghamon ng aking ina at walang pag-aalinlangang pinaghahagis niya sa talahibang ng agipo. Sinabihan naman siya ni tatay na baka makatama siya ng ibang elemento. Kaya magdahan-dahan umano siya at baka magantihan siya ng mga elementong matatamaan niya. Matapos nga niyang ibato ang bitbit niyang agipo, ay nakarinig na lamang kami ng malakas na pagpagaspas ng mga pakpak mula sa talahiban at lumipad yung palayo. Oh, saan ka pupuntang aswang ka? Hindi pa tayo tapos. Di ba nga kaya ka pumunta rito sa bakuran namin para mambiktima? Halika rito. Andito na ako sa labas ng bahay. Kaya lumapit ka na. Hindi yung anak ko ang pinagdidiskitahan mo. Sigaw ng aking ina at muling binato ang ibong lumilipad ng palayo habang palakas na ng palakas ang paghuni ng wakwak. Duwag ka naman pala. Tapos ay nilagyan mo pa talaga ng laway ang sugat ng anak ko sa paa para lamang mayanggaw mo. Kung inaakala mong basta-basta lamang kami mga tao, nagkakamali ka. Dahil angkang kami ng mamamatay ng aswang. Kaya kung ako sa'yo, huwag na huwag mo talaga akong subukan ulit. Nang gigigil na sigaw ng aking ina. Dahil sa malakas na ang kanyang boses, ay nakakuha na siya ng atensyon sa iba pang mga kapitbahay na medyo may kalayuan rin ng agwat ng tirahan. Nagmamadaling dumungaw ang mga ito sa harapan ng bakuran namin at nagtanong kung ano ang nangyayari at bakit nagsisisigaw ang aking ina. Lumapit naman ang aking ama sa mga ito at sinabing inaswang kami. Kaya nagsisisigaw sa galit ang aking ina. Ganoon ba? Ang akala na namin ay nag-aaway kayo. Pag-aalalang wika ng isa sa mga kapitbahay. Kaagad namang binuksan ni tatay ang gate namin.
Nayari lamang sa kahoy na pinagdugtong-dugtong. Habang si nanay naman ay tumigil na sa paghamon sa aswang noong nawala na iyon. Noong huminahon na ang aking ina, ay doon na nga napagkwentuhang marahil ang aswang na pumunta sa amin ay ang kapitbahay lamang namin. Wala kasing ebidensya ang kapitan, kaya hindi nito pwedeng paalisin na lamang basta-basta ang aswang. Pagkat matagal na itong naninirahan sa purok. Wika pa ng kapitbahay, ilang beses na raw nilang inire-report sa barangay ang matanda, ngunit wala namang nakukuhang ebidensya ang mga iyon. Kaya hindi napapaalis ang matanda. Kinabukasan nga kalakbay, ay matapang na pinuntahan ni nanay ang aswang sa mismong bahay nito. Ayon sa kanya, noong nakita niya ang matandang may benta sa braso at may paso sa mukhang nakaupo sa may pintuan, ay agad niya itong nilapitan at pinagbantaan na sa oras na ulitin pa nito ang ginawa ay hindi lamang pasa sa mukha at tadyak ng kapatid ko ang matitikman nito. Dahil sa oras na mahuli niya ang matandang mang-aswang sa purok namin, sisiguraduhin niya na pagpipira-pirasuhin niya ito at ipapaanod sa sapa ang gutay-gutay na katawan ng aswang. Humingi naman ng paumanhin ang matanda at nangakong hindi na uulit pa. Simula nga noon kalakbay, ay wala na kaming nababalitaang may nang aswang pa sa purok namin. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.